ay kumaharap si mga pit na nila. Ikaw ra way dugain kalasan ko. Paupo pa in mga piyag janjian, di lupa ko in mga niyabayan. Hakot pasusiyang dalang tiyahanan sin kita daya kamatay ra intong buwan. Sila sa ko kayo subay ayaran mo. Tulungan ka daya sambil buktuin na Pasko. Okay, mabalik-balik ko kanyo sa lahat. Imingat pa kanay mamingat ko walang ninilang. Kanina ka mo kapapatasin ako mo magsulat, magkaliso magtawag. Tawag na ko dyan, mga kuwan niya na Karena katamata ka na dahil Adi, kanina ko. load na. Kanina ko tuod. Adi, kanina ko tuod. Kanina ko. Ikaw na tuod, adi. Kanina ko, bihaon. Oh, adi, kanina ko tuod, bihaon. Malayo ba to? Malayo? Balik yung mga
Isang tinatahan Asay, apo, at pisuhan ko See
Dia kan di belakang aku. Oke. Jalan siya terus. Kung pasapat-simpan nyo, pelan-pelan. Oke. Pelan-pelan, parang nyo, pelan-pelan. Pelan-pelan. Jaga aku, jaga aku. Hai saja. Oke, kami ucapkan selamat
Isimpe mo yung mga alay. Okay, okay. Tubig! Eh, makasipog din ini. Di na may diskapi at ang melo. Udong ka mo ko. Lataan dyan kung man. Okay. Ayaw na pansin. Ayaw pansin.
Wow! Okay, mag-score kayo mo yung dahil. Ah, wow! Sulay-sulay na nakalangan na yung naman mo manong isang tiunan. Nangalayag ito man dahil babae sa minimanisan. Si Manong nilalanilalinilalan, si Manong nilalanilalinilalan.
na ito ng gwapo. Gwapo ko rin pa na. Gwapo kami, gwapo. Punta na sayang. Punta na sayang gwapo sa hawto. Oy! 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 Aha! Hirama. Ayaw na kao, patayang masumo. Mga laibag ko po, nagimala sa pagkismo. Isinong laibag mo, kanyang ilikan mo. Pusok-pusok pagpulo, kanyang sarang buwan mo. Ayaw na kao, kanyang mamasumo. Ang bisa na mo, isang kapadang sakto. Sa magpananak ko, nagapit mo lamutan. Hanap mo naman ako, natampiya malaman. Magpajoy sa bibig, pula-pula. Nakauturong ng isang magkamula. Ayaw na doon ang isang magawa. Yari pula na yung po isang. Isang na may init ay ang mapaya. Panananak na yung pulamutan. Panananak na yung pulamutan. Haging sing pagtawan ni Yana. Oh, yan na. Yana mas siya pa naman. Yan lang. Ano lang. Kaya na. Yana. Haging indah Yana. Boleh ka ro? Ha? Okay. Ay, ikaw magpataas. Music.
Oh
sinubi ang malam sa puso mo. Kalau kami may lalo menjadi pinanganan. Masih kaki pembayan, bawa manisan, likat simpan para palolay. Olay, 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 dahil ko mano-mano. Ang puso ng pada mo, kung pinari mo, umalang ang luma mo. Yan kung tujuri mo, ako lang masabi mo. Olay sa pulong lang mo, ang tulong ka luma. Hindi na kumagawa, sa malong ka nga. Sa malong wala-wala, di man lang pamata. Nung bumamata ang disna, nung bumamata ko rin yaman. Inalaga-dalaga, sinanong ko malaman. Okay, masyadong sumaliw din na mo. Sakit ko labay maliw mo na kaya. Okay, sis. Okay na sis, kalista. 1, 2, 3, 4, 5. Para mamay sa! Uy, nasa friend, yan na. Ng kolason. Muli guys, nagiling ang Malagtay. ay muli guys, ang pasopit. Sang-isang ngayon na purad na ibig na yung naibabay. Sa minimalistic na pagpapinilig ka kapulosik. Na itawag na kayo mo bang rarapin. Tapos ang pabilibig. Ikaw lang isabi na ispan. Sinasakay yun yung business. Nagpapagpungis-pungis. Yari na kami at tukang tulis. Pinalinganin na rin ay hinatap. Pinalinganin na rin ay hinatap. May nakalusay ang mundong kita. Di ba ba isa kong mapagiging? Dahil na naman kumatulog ng pagulong ko yun. At kung nakuha ng buwan, kung nagkalumas na mas yung palpot. Kaya ko namin sa nakulong na unang tingin. Kaya ko na igulong sa pagkabak. Kaya ko naman sa hayat na itinaya. Kaya ko naman sa hayat na itinawikot. Isang nakulong na nasa mawang ikot. Isang nakulong na ulang ko. Ito ba ko magtawag? Huli ka, huli ka. Hoy, kamu mga ikipen! Hoy, ay kanika mo pamantikot mo! Lahalan, huli ka, lahalan. Sampu-sampungan na naman nila. Pinangalay ba yung gulda-gulda?
girlfriend? Ano sis? Single. Sterling. Ha? Marlon. Erlin. Kapag gagawin kasi ito. Hindi Erlin. Karala. Brad, sumong basta ako makabadyo sa buhay. Ganun mo kay Brad kung makataan. Uy, magpalit ka ba? Bila. Ikaw. Ang namiyak, Brad. Ito yan. Sige. Yan na! Sige. Bisan sa lumuran.
isupli Dasal baba iba ini malisik Dayakan na yun na musik-musik Magitundo na yung pinipiling Dahil pinatagin kayo matihirin Kaya tabat-tabat ay sabi ni SPN Ayaw na magkamag-imagine Kabawa ikaw na yung malisik Nilalilig na inilagal Pasang-pasang tayo na musik-musik Nasaan ang tawis ng maliit na babae Nakakatay mo na tayo ng nalilari Dapat gusto may lemon ng dapat kamis TV Magpapak tayo na babae, baby Kahit si babae, hindi pa rin Pinag-lalit-lalit lalat Pinag-lalit-lalit lalat Kung isang namaraan Pasarang-sarang ko lo na ininak mo Wow! Isang naing nanausan Oh no! May nagkaway iniiyak ka Hindi Laanan Hindi Laanan Tayo na magtutugal-tugal Ngayon na mo kumiyak na akal Pasalan kong babae sabi ni Bakandal Na babae ko sabi dahil di mo bolal Naisimasangay kay babae yung upal Naanak ko sa inihiyong ko apal Nakapagsidala pala ang mapal Na ikaw na lang Wow! Galing-galing-lalat Huli-galing-galing-lalat Ko isang pinumabulabo Napabay sa isa binitiyo Dahil may spicy tayo yung malago Lalong ko ba yung sabi ni sinanagdato Isa din pa mo Wow! Nayan na! Wow! Tinalalim-lalim-lalat Tinalalim-lalim-lalat Ay nagaling ang ulo itatili Magsigol. Linda Jackie Nini, napangalan yung kain na, di ba ba mangalay? Wow! Sige! Wow! Dati na mo pagkumalyan Anak talis!
sila kasi. Salamat hanggang pangantin paro. Kapya, Idol. Natap. Marisan. Ang iyong kailangan kasabay Pagkatagkat ay manggurat. STN ka lang sa Soldier Pilipino Magsumagarayaman. Marami kasi lasan. Magtulong ka ba? Nagkakasin. Why mangon? Why himagulangan? Alpatat na platino. Mabalusin ang sunod. Inestiin, imusod. Ingkatan, chapter, nagtakayon, maupod. Inestiin, maksud. Tumamang hapon. Pusong paway dahon. Magpay mangon. Kami soldier, red war. Not a pretend, never surrender. We all in STN. Forever and ever, STN. Sila yung sinising. Simbulan. Ogos. Mucha kwarta. Gulong. Sintawang ko ang simbulan. Hindi susunod ang mga STN. Huwag na sila sa magulong ng kaban. STN ka na hina. Sinsin mo mo. Tawan tang lima. Tawan 2,000 sandila. Magkasilasan. Magtulong ka ba? Nagkakasi. Why manghon? Why himagulangan? Alpatat na katilo. Mabalusin nagsun. Inestiin, timusun. Ingkatan, chapter, nagtakayon na mangon. Inestiin, maksud. Tumamag hambog. Usog babay dahon. Matay mangon. Kami soldier, network. Not a pretend, never surrender. We all in STN. Forever and ever, STN maksud. Bumamag ang buong. Usong babay dahon. Matay mangon. Kami soldier, network. Not a pretend, never surrender. We are in STN. Forever and ever, STN. Forever and ever, STN. Okay, Maxon. Okay, at tinama ko mga biyawis. Tambayin pa namin pagpangalay. Magtutungkig na. Continue love song. Perfect. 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 Tumalay ko epe. Shut up, no?
Okay, ulan. Okay, gumagiraan, Brad. Makaralay po yan. Okay. Mari kita saksikan, kita tengok tadi sama-sama kita saksikan bersama lapor kelengkeng kepada keluarga mempelai dan pengantin kita. Okay, kira-kira 1 sampai 3. 1, 2, 3. Tempatkan baisan pelapangan. Biar aku I love you. Standby Brad. Brad, gumagiraan. Okay. 1, 2, 3. Steady, steady. Okay, steady. 1, 2, 3. Surat tersimpul kita sampai nanti saja. Ikat janjimu. Okay, steady dulu. Steady, standby. Okay, aku gambar dulu. 1, 2, 3. Istilah waktu ramah, kau kita tulang. Okay, 1, 2, 3. Okay, kunin kasi na si Cake. Sebab kita punya acara sangat lain untuk semua pergi pengantaran hadiah. Thank you. Okay, biar pengantaran hadiah kita dinaik Cake natin ini para
simbahan din na magsubli-subli kami magkanta mga tuwana, mga rayang. At pagkamunan din natin sa stage kanta, hindi na kami makikatpat taon mangisyo naman kami. Ang na mayroon mo, ang na mayroon sige, ang na mayroon lima. Magsubli-subli ka muna magtawan na rin sa stage ha, maglalagay ha. Okay. Okay, sudah. Terima kasih. Okay, next. Next group. Eko, kasi naridolo. Music ito kasi kurang-kurang mga anak, mga manghod para kita na di mahilog, kaya kita lang tabo. Sinagpalahan, magbisik yan, dari bagi kita nakantara dia. Puasa kita kamuha, kung palisag lima magugan. Mamaya kamu palisag lima magugan para kamu puasa at maglabsong. Para yung tanay mga kan. Okay, ano yung magkatugtog? Okay. Next. Okay. Haring na. Okay, ang bukang bukta, ang bukang bukta, ito na ito na pagtaon. Tatawan. Inurang minyak ka, pagpalang sa musa. Okay, next. Sa bardo. Balan-balan sila. Pagkukuha dyan nga mag-musik kayo nyo gusto ka makikatan nyo. Okay, thank you. Okay, terima kasih. Ito na sa kanila. Okay, lagyan na doon nga din niya kagausan. Okay, next. Brad. Why, next sa Jago. Ang makapula. Oh. Okay, terima kasih. Umusin na, Brad. Okay, jalan jauh. Thank you. Next. Surat. Okay, satu kumpulan. Tentang para magsusunod sa bisita. Okay.